Basahin natin ang mga awit 119.34 Bigyan mo ako ng pangunawa upang aking maingatan ang kautosan mo at aking itong susundin ng buong puso ko Mga kapatid, kung gusto po ninyo ng pangunawa magbibigay po tayo ng magandang talakayan sa araw na ito At bago po natin tayo magkaroon ng mga magagandang discussion kayo po yung welcome sa ating channel God's Word Ready Scriptures Ito po inyong kapatid sa pananampalataya Brother Owen. Ngayon, dito po sa talata na ating binasa, no po, sino ba ang may nais na mabigyan ng kaunuan sa mga salita ng Diyos? Mag-comment lang po kayo ng amen sa ating comment section at narito po yung ating magandang tatalakayin ngayon. Ano Sapagkat sa bawat komento ninyo at tanong, doon tayo nagkakaroon ng magandang discussion. At bigyan po natin ng Kaunawaan ang mga ganitong mga tanong-anho at komento sa ating YouTube channel para sila'y matulungan po natin na maabot yung kanilang kahinaan sa pangunawa sa salita ng Diyos At basahin po natin itong mga komentong ito Ang sabi po niya, Ka -Owen, ikaw na ang nagsasabi na ang Hades ay lugar ng mga patay ayon sa mga previous vlog mo Ibig sabihin yung kaluluwa ng Panginoong Isus hindi pinabayaan na mapunta sa Hades at ang kanyang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Ituloy mo ang pagbabasa sa talata 31 at 32. Basahin natin. Palibhas ay nakakita na niya ito at nagsalita tungkol sa pagkabuhay na muli ng Kristo na siya hindi pinabayaan sa Hades ni ang kanyang mangkatawan ay hindi nakakita ng kabulukan ang Hesus na ito binuhay na maguli ng Diyos at tungkol dito y mga saksi kaming lahat. Ngayon dito po sa kanyang mga komento no, meron daw tayong sinabi na kung saan yung kaluluwa daw ay napunta ng Hades. Ngayon para maintindihan natin yung kanyang maling unawa, wala po tayong naging topic na si Kristo'y pumunta sa Hades. Malinaw po. Ang pumupunta ng Hades yung mga hindi sumusunod sa Diyos. Hindi pinapahalagahan yung mga bagay na espiritual. sapagkat binasa po natin ito doon sa Lucas 16, 22 and 23. Muli natin masahin yun. no Bago bigyan natin ng discussion itong gawa chapter 2.31 31 and 32. Ating masahin, Lucas 16, 22. At nangyari na matay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham na matay din naman ang mayaman at inilibing At mula sa hadis na kanyang pinagdurusahan Ay tumingala siya At nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro Sa kanyang kandungan Dito ano para maintindihan natin Ang Panginoong Jesus Krista nga po Ang nagbibigay ng Talinghaga para maintindihan natin Kaya ngayong napunta Ng hadis Yung mayamang lalaki na hindi Pinapalagahan yung mga bagay na espiritual Hindi ang gumawa ng mabuti Bakit? Nung nabubuhay siya, naroon si Lazaro sa tabi ng kanyang bakuran, nagiintay na lang na may matapon na mumo sa hapagkainan niya, ni hindi man lang niya nabigyan ng kaunting tulong. Di ba? Hindi man siya nahabag do sa pulubi na wala nang ang makain. Nakita po ninyo. Kaya nung namatay yung mayaman at namatay din yung pulubi, abay may pinagdalhan po yung mayaman naroon sa hades ng pagdurusa. Samantalang si Lazarus, nasa piling ni Abraham. Ano ba yung sa piling ni Abraham? Hindi naman yung pagdurusa. Ang sinasabi po dito, puntahan natin yung verse 25 para maintindihan natin. Subalit, so, sinabi ni Abraham, Anak, alalhanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay at si Lazarus naman ay ang masamang bagay. Subalit, so, ngayon ay inaalis siya rito at ikaw ay nagdurusa. So, magkaiba yung lugar. Lugar na mga patay pero mayroon tinatawag na Hades ng pagdurusa. Yun po ang kahulugan ng Hades, pagdurusa. Yun namang lugar ni na Abraham, inaaliw doon ng kaluluwa. Ngayon, nung panahon na namatay si Kristo, doon ba nang pumunta si Jesus? Doon sa Hades? Kaya nga pinapaliwanag ni Jesus, yung patungkol sa Hades, wala na doong pag-asa, pag napunta. Pero yung pinuntahan ni Jesus, doon sa lugar rin na Abraham at Lazarus. Na kung saan, kung si Lazarus ay nagtiis ng kanyang buhay, kung hindi naman siya nakarinig ng aral at turo ni Kristo, di ba? Nung inikunin ko kwenta ito, buhay pa si Kristo. Kaya nung nagkaroon po ng pagpako sa krus, namatay siya at inilibing yung katawan. Inilibing. Pero yung Espiritu ni Kristo pumunta doon sa lugar ng mga patay para mangaral. Doon sa kay Abraham at kay, kanino? Kay Lazaro. Pero yung kabila, doon sa Hades, pumunta ba doon si Jesus? Hindi ma'am doon pupunta. Kaya yung sinasabi ninyo, baka nagkakamali lang kayo ng unawa. Mga kapatid, ano? Dahil doon sa mga nagtatanong, ang sinasabi niya daw, yun daw ang sinabi ko sa huli kong vlog. Nandang po natin, baka hindi lang kayo nakakaunawa sa mga discussion natin. Ang Hades, hindi na po diyan pupunta si Jesus. Ito ang katunayan para malaman mo, no? Wala kong ganyang sinabi. Ang sinasabi ko lagi, ang mga sagot ko, binabasa ko sa kasulatan. Ito, patunayan ko sa iyo. Hindi pupunta si Jesus diyan sa Hades na yan. Ano? Ngayon, para maintindihan mo, no, uulitin ko lang itong tanong mo. Sabi mo, ibig sabihin yung kaluluwa ng Panginoon Jesus hindi pinabayaan na mapunta sa Hades? Alam nyo po, yung katawan ni Kristo inilibing doon sa tinatawag na grave. Ito yung naging topic natin kahapon. At yung hadis na yan, yan niya ay pinuntahan ng lalaking mayaman na kung saan ay humihingi siya ng tulong. At nakikiusap pa nga kay Abraham na puntahan ni Lazarus para mabuhay na muli, di ba? Para puntahan yung kanyang ibang mga kapatid na kung saan ay makamapahamak din katulad na mapapunta. Kaya nga sabi ni Abraham, may kasulatan si Moses at kausan, sundin nila yon. Nakita po ninyo. Ngayon, para maintindihan natin sa panahon natin ngayon at doon sa tinatanong mo, ang pumunta po, ang pinuntahan ay yung syol. Sapakat doon, inaahon ang mga namatay na mayroong pagtitiis at pananampalataya. Bagaman yung iba na hindi nakapakinig ng aral at turo ni Kristo ng Ebanghelyo, kaya pumunta rin po siya doon sa siyol at nangaral ng Ebanghelyo. O, puntahan mo na natin yun ha? Para maintindihan mo, nangaral. Tandaan po ninyo ha, hindi ako magpapaliwanag. Si Apostol Pedro po ang magpapaliwanag nito kung bakit pinuntahan yung lugar ni Abraham. Puntahan natin. Unang Pedro 3.18 Sapagkat si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa mga kasalanan ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid upang kayo ay madala niya sa Diyos. Siya ay pinatay sa laman ngunit binuhay sa Espiritu. Tingnan po niyo. Dito pinapakita pa lang yung kanyang katawan pinatay. Kaya nakalibing doon sa grave, doon sa libingan. Pero yung kanyang Espiritu sa nagpunta, binuhay nga eh. Ngayon, para maintindihan natin, ituloy natin sa verse 19. Sa gayon din, siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So malinaw po, nangaral siya doon sa bilangguan. Pag sinabing bilangguan, hindi para pagalagala ang mga kaluluwa nila. Kaya nga pinuntahan yung sina Abraham at yung panahon pa nung gunaw na kung saan ay walang pananampalataya. Kaya tinuruan din sila ng ibanghelyo. Tuloy natin sa 20 na noon ay mga swail nang ang Diyos ay matyagang naghintay noong mga araw ni Noe habang ginagawa ang daong na noon ay kakaunti sa makatuwid ay walong kaluluwa ang naligtas sa pamagitan ng tubig. Ngayon dito, kaya nga pinuntahan yung panahon ni Noe sa Genesis po yan. Yung mga unang mundo na mga tao, marami na po noon kasi nabubuhay po sila ng 930 years katulad ni Adan. Eh how much more yung iba? Kaya ginunaw po yan, maraming maraming tao noon. Kaya yung mga kaluluwang yan, napunta, yung mga espiritu nila, napunta doon sa bilangguan. Ibig sabihin, diyan dinala. Kaya nangaral si Jesus, Diyan Kaya yung sinasabi po dito, no, hindi pwedeng pupunta si Jesus doon sa Hades. Ang pinuntahan niya yung shol sa lugar nina Abraham at ni Lazarus. Pinapakita lang doon ang kabuuan. Hindi niya binanggit para isa-isahin pa kundi para alamin natin sapagkat si Abraham sa panahon niya ng Henesis para sakop yung aklat ng Henesis na mga tao doon na mga hindi mananampalataya na nadamay sa kaguluhan ng, at kasalanan na ginagawa ng mga tao may mga mabubuti din doon nakita po ninyo at yung mabubuti doon na nadamay kaya sila ay binigyan ng pagkakataon na sumampalataya kaya nangaral at nagturo si Jesus doon sa bilangguan. At makita yung aral at turo ni Kristo kaya nanaog siya doon sa kalaliman na tinatawag na lugar ng mga patay. At doon sa lugar ng mga patay, may hedes ng pagdurusa at mayroong lugar na siol na kung ay inaaliw ang kaluluwa. Ngayon, bibigyan ko lang ng linaw ano, itong mga bagay nito sapagkat doon sa mga pilosopo at doon sa hindi nakakaunawa Baka magkomento na naman, wala naman doon si Abraham doon sa lugar ng mga patay o sa bilangguan. Buli natin basahin ito no? para maunawaan lang po ng mga pilosopo dito sa ating YouTube channel. Para maintindihan itong pinuntahan ni Jesus doon sa at nangaral sa mga espiritong na sa bilangguan, nariyan ba, rin ba si Abraham? Dandaan po niyo ha? Aklat ng Henesis yung pinag-uusapan. Ngayon, para maintindihan, natuwa nga si Abraham nung nakita si Jesus nung pumunta diyan sa lugar ng uh, mga patay, diyan sa mga espiritong nakabilanggo at nangaral. O, puntahan natin para maintindihan ng mga pilosopo at dun sa mga hindi nakakaunawa. Salamat sa mga kapatid na nakakaunawa. Matadagdagan pang ating kalaman. Basahin natin ito. Juan 8.56 Natuwa ang ama ninyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan, nakita nga niya ito at natuwa siya. Nakita po ninyo? Paano makikita ni Abraham yung kapanahon ni Jesus? Kaya pumunta dito sa lugar ng espiritong nakabilanggo. Kasi dyan dinadala yung lahat ng mayroong pagtitiis, mayroong pananampalataya sa Diyos. Kaya aaliwin ang mga kaluluwadian sa lugar ni Abraham. Nakita po ninyo? Uulitin ko po para maintindihan ng mga pilosopo. Ang sabi dito, paano matutuwa si Amang Abraham? Natuwa si Amang Abraham nung malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan. Paano malalaman ni Abraham yung kapanahunan ni Jesus? Eh matagal na panahon yun. Aklat pa ng Henesis. Paano niya makikita yon? Unawain po ninyo. Kaya hindi pupunta ng hadis ang ati sa Kristo, ang pinuntahan niya yung siyol na kusan inaaliw ang kaluluwa. Samantalang ang Hades ay isang lugar ng paghihirap at pagdurusa. Yan ang dapat niyong malaman. Kaya nung pinuntahan si Lazarus, si Abraham at ibang mga ibang tao na mayroong pananalik at pananampalataya. Pinuntahan sapagat si Abraham ay may pananampalataya. Kaya pinuntahan ni Jesus yung lugar na iyon. Uulitin ko po para maintindihan ng mga piloso po. Natuwa ang ama ninyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan. Tingnan niyo po yung panahon ni Jesus. Sa bagong tipan na yung kanyang naganap, yung kanyang kapanahunan. Samantalang si Abraham, nasa panahon ng lumang tipan sa aklat pa ng Henesis, libo-libong taon ang nakalipas. Paano matutuwa si Abraham na makikita yung kapanahunan ni Kristo? Siyempre, pumunta nga po si Kristo doon sa lugar ni Abraham na kung saan ay inaaliw ang kanilang kaluluwa. Yun nga po yung shol. Hindi naman po yung paghihirap. Nakita po ninyo, napakalawak at napakalalim ang ating talakay ngayon. Pero kung unuwain ninyo, nabigyan kayo ng na pangunawa kung bakit sinabi ni Jesus ito noong siya ay nabubuhay pa. Ito sinabi niya doon sa kapwa niya, Hudyo o sa mga pareseyo. Nakita po ninyo, para lang maalaman natin na mayroong pagkabuhay na muli at yung lahat na mamamatay na may pananampanataya mapunta man doon sa lugar na Abraham, muli silang bubuhayin. Dahil ito po yung sinasabi dito sa unang Samuel 2.6 na ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya rin ang nagbababa sa siyol at nagsasampa. So ibinaba muna doon yung mga mana ng palataya at isasampa ito sa pagbabalik ni Kristo. Iaahon. Malinaw po ba sa inyo? Yan ang dapat na ating mahalaman. Ngayon, bakit hindi pupunta si Jesus Hades? Ito para maintindihan mo, no? Mamaya ko bibigyan ng tamang eksaktong pangunawa itong sinabi mo sa gawa 2.31.32 para maintindihan mo. Iyan ay isang bagay na para maintindihan natin yung katawan ni Kristo bubuhayin muli. Ngayon, balikan natin itong Hades. Bakit hindi pupunta si Jesus sa Hades? Ang sinasabi niyo pumunta yung kanyang kaluluwa sa Hades? Hindi nga po. Bakit hindi? Para mapatunayan natin, basahin natin dito sa aklat po ng Mateo. Si Mateo po ang magpapaliwanag hindi ako para kayo ay magkaroon ng pagtitiwala sa mga salita ng Diyos. Ito babansahin po natin. Para maintindihan mo, yung salitang Hades hindi mananaig, hindi dyan pupunta si Jesus. Bakit? Ito po, basahin natin. Mateo 16.18 At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Yan po, may salitang Hades. Mananaig ba yun? Magwawagi ba yung Hades? Hindi siya pumunta diyan sa Hades sapagat yung Hades na yan ay pagdurusa. Kung ibabase po natin do sa Lucas 16.23 na binasa natin kanina, tingnan natin ano, para mapatunayan lang natin po ano, na kung saan ay hindi kayo makakaunawa kung hindi nyo alam ang kalalagayan ng dalawang taong ito na ay si Lazarus at si Abraham ay napunta doon sa Sheol. At ito namang mayaman ay nagdurusa. Kaya yung Hades ay pagdurusa. Paano nagdurusa si Jesus doon sa kanyang pagpunta doon sa ng lupa na binanggit kanina ni Apostol Pedro. Kaya nga inaaliw ang kalilang kaluluwa nagpunta doon si Jesus para pangaralan ng Ebanghelyo para sila ay manatiling uh, may pagtitiwala sa Diyos. Bakit? Kasi po yung lugar na yon ay isang bangay na malungkot. Kaya aaliwin sila doon. Nakita po ninyo? At doon sa lugar ng Hades, ng pagdurusa, yung mga taong walang pananampalataya, walang pagpapahalaga sa mga bagay na espiritual, di yan pupunta. Kaya si Jesus, hindi ho pumunta. Kaya sinasabi po dito, no? Ulitin natin. Itong bagay na ito, at ang mga pintuan ng hadis ay hindi magwawagi laban sa kanya. Nakita po ninyo. Si Jesus ba na natili doon sa lugar ng mga patay? O sure, hindi nga po eh. Tatlong araw siyang nangangaral doon para pangaralan ng Ebanghelyo ang mga espiritu o yung mga kaluluwa nila na naroon sa lugar ni na Abraham. Malinaw po ba yun? yun po po'y tinatawag na shol na kung saan ay pinagpapahinga yung kalwa doon. Ibig sabihin, inaaliw. Yan ang dapat nyo malaman. Yung hadis ay pagdurusa. Kaya yung mga iglesia na mga mananampalataya, yung salitang iglesia po yung mananampalataya, tagasunod ni Jesus. Ibig sabihin, kung mamatay man sila, hindi sila puputan ng hadis. Ang sinasabi po dito, no, at ang mga pintuan ng hadis ay hindi magwawagi laban sa kanya. Basahin natin sa ibang salin, ano, ang dating Biblia. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro. At sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipa na iglaban sa kanya. Iyan ang hindi nyo pa nalalaman. Ang Hades ay lugar ng paghihirap, pagdurusa. Kaya lahat ng sasampalataya kay Kristo, lahat susunod sa utos ni Kristo, hindi sila makakaranas ng paghihirap dyan sa Hades. Pag sila'y namatay. Nakita po ninyo. Kaya kaibigan, sana malinaw ito sa iyo, no? Yung hadis po yung lugar ng mga patay din po. Pero, hindi diyan pupunta yung mga mananampalataya kapag namatay. Nakita po, kasi bubuhay muli sila. Iaahon doon sa siyol pagdating po ng paghuhukom ni Kristo. O ulitin ko po ang sinabi ni uh, 1 Samuel 2.6. Dito natin maintindihan, ano? Para maintindihan natin. Basahin natin. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa syol at nagsasampa. Kaya yung mga napunta sa hadis, hindi na yun isasampa, hindi na yun iaahon. At sa pagdating ng paghuhukom, yung ikalawang kamatayan na tinutukoy, dadalhin na sila sa lawa at asupre. Basahin natin para maintindihan mo yung mga napunta ng hadis. Ano po? Para maging malinaw sa atin, basahin natin. Apokalipsis chapter 20 verse 14 at ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatuwid ay ang dagat-dagat apoy. So nakita po ninyo, ibubulid pala diyan yung mga napunta sa Hades. Paano pa sila makakaroon ng kaligtasan diyan? Kaya dito naintindihan natin. Kaya dapat mong malaman yung mga kaluluwa o mga espiritu nila na matitigas ang puso o hindi sumusunod sa Diyos, walang pagpahalaga sa mga spiritual na mga bagay, iyan ang dadanasin ng mga tao na napunta sa Hades. Kaya nga, sinasabi ni Kristo ay hindi makakapanaig o hindi magwawagi ang Hades sa mga mananampalataya. Kasi yung iglesia po dito, mga mananampalataya po yan. Malino po ba sa inyo? Ayaw ko na kung matigas pa ang ulo ninyo o sinasara lang ninyo ang aking a, mga sinasabi. Samantalang yung sinasabi ko, hindi naman galing sa akin, salita ni Kristo. So, malinaw na po ba sa iyo, kaibigan, na yung hadis po, lugar na mga patay, pero paghihirap. Pero may lugar po ng mga patay, syul din po yun, pero inaalaw naman ang kaluluwa. So, hindi po yun iisang lugar. Kasi bahaw kayo nagkakamali, kasi ang inyong unawa, may nagtuturo o mayroong nabasa kayo sa internet, doon kayo nakakuha ng kahulugan. Kumuha kayo ng kahulugan sa kasulatan, hindi sa mga tao sa internet. Kasi ganito yun eh. Baka ito yun, ano? Na yung hadis daw sa bagong tipan ay corresponding dito sa Shol. Ay, hindi po yun ang kahulugan na kung saan yung hadis ay kahulugan din po ng Shol. Ibig sabihin, yan ay lugar ng mga patay na ang hadis ay pagdurusa, ang Shol naman ay inaaliw doon ng kaluluwa. Yan ang dapat nyo malaman. Magkaiba ang lugar ng matuwid sa hindi matuwid. Nakalagay naman po dito, oh, di ba? Place for both the righteous and unrighteous. Hindi po iisang lugar yon na kung saan ay magkasama. Magkahiwalay po yon. Nakita po ninyo, magkahiwalay yung mga di mananampalataya at yung mga nagtitis o mananampalataya. Mga kapatid, atin pong may translate sa Tagalog at basahin natin. Ang hadis ay ang salitang bagong tipan na tumutugma sa siyol. Ito ang lugar para kapwa sa mabuti at di mabuti. Gayunman, higit sa lahat ay tumutukoy ito sa kung saan pupunta ang mga di mabuti pagkatapos ng kamatayan. Isang salin sa Grego ng lumang tipan ay pumalit sa salitang Grego na hades sa salitang Hebreo na Sheol. Kaya ang sinasabi po ng ating Panginoong Heso Kristo, hindi magwawagi ang Hades laban sa Kanya. Malino po ba yung mga sumasampalataya kay Kristo? Ngayon, mga kapatid, naging malino po ba sa ating lahat? So, magkaiba yung Hades at yung Sheol. Malino po, kaya nga sinabi ito doon sa Hebreo na Sheol para maintindihan natin. Kaya nga po, Sheol, mga Hebreo po, salitang Hebreo. At yung salitang Hades, marami din naman ang sasalitang mga Hebreo eh. Pinaunawa lang sa atin ito na magkaibang lugar yon na kung saan yung Hades ay paghihirap at yung Shol ay isang bagay na binigyan po ng pag-asa para pag nabuhay na muli, bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Ngayon, magpatuloy pa tayo sa inyong mga tanong na ito para maging malinaw pa sa inyo kaya natin itong gawa 2.31.32 So dito ka pa rin nalilito. No? Kaya bibigyan natin ito ng na linaw para maintindihan natin lahat. Ano po? Basahin natin. Palibhas ay nakikita na ninyo ito. Ay nagsalita tungkol sa pagkabuhay na maguli ng Kristo. Na siya hindi pinabayaan sa hadis ni ang kanya katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. So malinaw po. So dapat nga ito ay grave. Hindi po Hades. Hindi po pupunta si Kristo sa Hades. Hindi nga po makakapanaig. Balikan natin ano para magbigay lang ng linaw po sa ating mga kaisipan. Balikan natin itong sinabi ni Jesus. Ito malinaw po. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. So malinaw po hindi po magwawagi ang hades kay Kristo. Ibig sabihin, nung pumunta nga ang ating sa Kristo, hindi hades, ang napunta dyan yung mga di nam palataya. Kaya dito sa tanong mo, no, baka naililigaw ka lang ng iyong diwa. Dapat nga po yung kanyang katawan ay nasa grave, hindi yung pinabayaan. Kaya nabuhay na muli. Iyan po, nakalagay naman po sa verse 32. Kaya pupuntahan natin yung verse 32. Ito po, verse 32, ang Jesus na ito'y binuhay na maguli ng Diyos at tungkol dito'y mga saksi kaming lahat. Malinaw po, yung binuhay doon yung katawan. Pero hindi po napunta ng Hades yung kanyang katawan. Kaya, nangkakamali lang po kayo sa translation nito na, na kung saan ay ang inilagay ay Hades. Nakita po ninyo. Kasi, magkakaroon lang tayo ng unawa sa mga kasulatan. Ay, bakit nga Hades? He ang Hades, o Hades ay isang bagay na pagdurusa ng kaluluwa. Bakit po pinuntahan ni Jesus si Lazarus at Abraham para aliwin ng kalilang kaluluwa? Di ba't ipinalawanag ito ng ating Panginoong Jesus doon sa talinghaga niya para maintindihan natin? Nakita po ninyo? Kasi yung salitang talinghaga, yun ay sinasabi niya para doon sa magaganap at mangyayari. Kaya pupuntahan yun after na magkaroon po siya ng Pagtupa doon sa kasulatan na papako siya sa krus, mamamatay, ililibig yung katawan at yung espiritu niya bababa doon sa kalaliman na sinasabi ni Apostol Pedro. O, balikan natin ha, para malinaw sa iyo. Anong sabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat? Unang Pedro 3.19, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasabi langguan. Ito po, para malinaw itong talatang ito. Yung espiritu lang po ang pumunta doon sa lugar ng mga patay na tinatawag na shol pero hindi hades pero yung kanyang katawan inilibing doon sa libingan o grave kasi na i-translate ay hades kaya nga tayo nalilito yung hades lugar din po ng mga patay pero hindi hades ang pinuntahan ni Jesus kundi yung lugar ni na Abraham at ni Lazarus na tinatawag na para aliwin yung kanilang kaluluwa doon po siya nangaral yung sinasabi po dito sa unang Pedro 3.19 na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So espiritu lang. Pero yung kanyang katawan nakalibing doon sa grave o do sa libingan. Bakit ito'y binanggit sa lumang tipan, porosyol? syol? Eh kasi nga po, ang mga lingkod doon para mamamatay sila lahat na sumusunod doon sa aral at turo ng Diyos, hindi sila mapapahamak. Nakita po ninyo. At yung mga naunang namatay doon sa Genesis pa rin, sa paggunaw, sa pamagitan ng baha, may nadamay doon. Nakita po ninyo. Yung mga nadamay na kung saan ay iniligtas din ng Panginoon. Nakita po ninyo. Iyan po ang dapat yung malaman. Ngayon, malinaw ba sa'yo? Ang kanyang katawan na inilibing doon sa grave o doon sa libingan. Ang sinasabi nyo, hindi pinabayaan? Kaya nung ikatlong araw ng pangangaral niya, umakyat siya. Nakita po, nabuhay na muli si Kristo. At the same time, yung kanyang katawan na nakalibing, binuhay na muli. After na umakyat yung kanyang espiritu, siyempre, pumasok ulit dun sa katawan yung kanyang espiritu. Kaya nabuhay na muli. So, malinaw po ba sa inyo? O, yan po ang magandang topic natin ngayon. Hindi po para kayo iawayin, nagbigay lang tayo ng linaw sa inyong mga tanong. So, hindi po ako pwedeng magkamali sa aking sasabihin sapagat yung aking sinasabi, salita ng Diyos at binabasa ko sa kasulatan. Alam mo, baka may aral kang tinatago sa iyong puso. Dahil hindi mo malis, kaya hindi makapasok-pasok yung katotohanan sa iyong puso. Pero kung bubuksan mo at aarali mong maingi, malinaw naman po, hindi mo talaga papabayaan ang katawan ni Kristo doon sa grave. Kasi nga po, mali ang pagkakaasalin kasi dalawang section niya na makikita natin. Kasi nga po, yung kanyang katawan inilibing. Kasi po, yung kanyang espiritu, pinuntahin niya yung mga espiritong nakabilanggo at nangaral siya doon. After three days, nabuhay muli. Umakit yung kanyang espiritu kasama yung kanyang katawan. Parang ganoon ang dapat nating isipin. Kung hindi natin kayang unawain, ay ganito yan. Yung kanyang espiritu na nangangaral doon sa bilangguan, dibat ba't umakit siya? Siyempre, yung kanyang katawan, doon po yung kanyang pinakadamit dito sa mundong ito para makita uli ng mga alagad. Para malaman na si Kristo ay nabuhay na muli. Kaya yung katawan niya, hindi pinabayaan. Iyan ang dapat nating malaman. So hanggang dito lang po muna. Kung naintindihan mo ito, salamat. At kung hindi pa, patuloy pa tayo magsaliksik. At magtanong ka pa para maliwanagan ka. So hindi ako magsasawa sa inyong mga tanong at komento na patuloy tayo magbibigay linaw sa mga itinatanong ninyo at babasahin. At babasahin ko po sa banal na ang sagot para lang mabigyan kayo ng liwanag sa inyong mga pusong walang unawa. Ngayon, kapag kayo nakaunawa, ito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Balikan po natin itong talatang ito na binasa natin kanina sa awit 119 verse 34. Bigyan mo ako ng pangunawa upang aking maingatan ang kautosan mo at aking itong susundin ng buong puso ko. So salamat kung kayo nakaunawa. Please like and subscribe to our channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At sumayon po ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos, Ama, at sa Panginoon Isokristo na ating tagapagligtas. God bless you po sa inyong lahat.